mas kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit, Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome back to the program Top Secrets. At kasama pa rin nga natin ang ating top secret caller or sharer of the night na si John, 41 from Bulacan. Hello, John. Nandiyan ka pa ba? Yes, I'm here. Ayun. Naisip mo na ba kung anong gusto mong sabihin sa asawa mo at sa kamo minamahal mo na? Actually, I'm saying this parang to myself. Gusto mong sabihin so gusto mo magbigay ng mensahe sa sarili mo? Yes. Okay, sige. Bibigyan ka namin ng pagkakataon para makapagbigay ng mensahe sa sarili mo. Sure ka na ayaw mo magbigay ng mensahe sa asawa mo dun sa bagong girl mo? Hindi na siguro kasi given na yung what I'm doing eh. Okay, sige. Go ahead. Okay. So, for me kasi parang ginawa ko to na parang naghanap ako or hinanap ko kung saan ako masaya and nakita ko siya. So, ginawa ko talaga na pangatawanan or I stand by what I'm doing and I don't know, time will tell kung ano yung mangyari. But it's clear I don't want to hurt anyone with my family or everyone that I love. I don't want to hurt. I want the best para sa lahat. And hanggat kaya ko, hanggat nagagawa ko siya, I'm doing it. And I stand by kung ano yung maging course of my actions. I think deserve ko or talagang kung maging man siya bumalik man siya sa akin or makarma man ako what I'm doing. Siguro na lang, I've done it, ginawa ko siya, so I'll face it na lang siguro po. Yun lang. Thank you. And do you have any message sa mga anak mo? Sa mga anak ko, I love them very much. So, kung ano yung as a father, kung ano yung need ko i-provide for their I'll provide. I'll support them hindi lang sa financial, kung what they become. I'll stand by with my my two children. I'll stand by them. Yun lang yung masasabi ko. Mhm. Palagi mo ba kahit papaano nabawasan yung bigat ng nararamdaman mo or you felt more guilty tonight? I think ma'am na naka-breathe ako sa what I'm Experiencing or yes. struggling with? Actually, even my close friend, I'm not telling 100%. I'm just insinuating, pero hindi ko masasabi na I tell everything. Talagang I keep it to myself. Because of the yung situation. And of course, hindi naman siya something na, 'di ba?
kakwento-kwento sa mga taong nasa paligid sa'yo. It is something na hindi naman tayo dapat maging proud, 'di ba? Aminin Yes, na rin correct. natin, 'di ba? Hindi ito yung Yeah. something na parang pwede nating sabihin sa ibang tao na nakaka-proud at dapat nating ipagmalaki. No, it's not, 'di ba? No, ma'am. I'm not Mhm. proud what I'm doing right now. Mhm. I'm feel parang although masasabi kong I have everything eh. Mhm. Pero I cannot say na it's complete. Parang I'm always na parang lagi guilty. At the same time, yung guilt na yun kasi ma'am nakikita ko kasi natatakpan siya ng nagiging happy ako. Parang ganun. Natatakpan siya ng happiness na nakukuha ko. Doon sa pagmamahal doon sa ibang babae bukod sa asawa mo. Yes, correct. Mhm. Alright. So, I wish you all the best, Jonna. I pray na yung asawa mo gets the medicine or the medication that she needs. And para magkaroon ka din ng peace of mind and peace of heart. Kasi kahit nasabihin naman natin na oo, na bibigyan ka ng tamang atensyon, pagmamahal, lambing, yung mga bagay na kailangan mo na ibibigay ng taong to. I don't think nakapagbibigay siya ng kapayapaan sa buhay mo. As in full and complete peace in your heart and in mind. Kasi at some point, one way or another, meron at merong bumabagabag sa damdamin mo. So I hope you'll find that peace dyan sa puso't isipan mo. Someday. Hindi man ngayon, but one day. Alright? Yeah, ma'am. I'm agree with that. Totally, I'm agree with you. Alright. Thank you so much, John, sa pagtawag mo sa programang ito. And good night. God bless you. Yeah. Thank you. Good night. Thank you for the time you given. Thank you. Yes. God bless. Boy Pindot, tara mag-ice cream tayo. Ay. Ang lungkot, no? Naiyak ako. Yung parang, of course, yung asawa niya hindi naman na-request kay Lord na, Lord, bigyan mo naman ako ng ganitong sakit. Like, wala naman taong sigurong hihilingin sa Panginoon na, Lord, bigyan mo na lang ako ng sakit para, wala lang, trip ko lang. Wala naman sigurong ganon. Wala rin naman sigurong asawa na gustong magkasakit yung asawa niya. Unless, gusto niya talaga na matigok na yung asawa, diba? Hirap nung ganong klaseng sitwasyon. In order for you to save your sanity, naghanap ka ng taong makapagbibigay ng hinahanap mo, ng pangangailangan mo. Sadly, hindi yun yung asawa mo. Masisisi ba natin yung mga ganong klaseng tao na nakakahanap sila ng panandaliang saya? O sabihin natin hindi nga panandaliang saya eh. Masaya talaga sila na nakakapiling nila yung taong yun. It is somehow a breath of fresh air na alam namang mali. Because you have a wife. Ang hirap nun. Wala akong masabi kundi mahirap, no? Parang mas mahirap pa to dun sa malaman yung sagot. Kung bakit nga ba mahalaga. Charot with darot. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pakikinig mo. Again, I am not a tolerator and I'm not an enabler of people having affairs.
marital affairs. Having multiple partners without the knowledge of their respective partners. I'm not a tolerator and I'm not an enabler. Pero kung lalaliman natin yung pag-intindi natin sa mga taong to, mauunawaan natin na meron talagang mali. Charot! With darot. Maunawaan talaga natin kung saan nanggagaling yung mga desisyong nagagawa ng mga taong to sa buhay nila. Anyway, bukas, magsama-sama tayo ulit. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. That time, di na tayo masyadong malulungkot. Maluluha tayo pero kakatawa kasi SPG bukas. Araw mo, Mael, as in malambing. So bukas tayo magsama-sama ulit, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocky Terra. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye. Good night, guys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!